Uy, may box. Ay. Baka ito na yung hinihintay kong bago kong helicopter. Baka ito na yung WLtoys V930, yung brushless helicopter na in-order ko. Let's go, let's check this out. Let's unbox. Baka ito na yun. Let's unbox this one. Baka ito na yun. Baka ito na yung bagong WLtoys V930. Let's check this out. Let's unbox. Tignan natin kung ano laman. Kung anong itsura. Balot na balot. Tignan natin. Ganda na pagkakabalot. Safe to safe, oh. Yun. Eto nga. Ayun, no? Power Star X2. Bago na naman akong papali pa rin. Excited. Sabado pa naman bukas. Sakto yung dating. Grabe. Ayun. Ano? WLtoys number V913 or the Power Star X2. Ayun, no? Brushless motor, super power with 6-axis gyro. Tingnan natin kung ano yung mga feature niya. USB charge, flight distance 80 to 100 meters. Okay, let's go ahead and unbox this new WLtoys V913. Ayun, manual as usual. Battery 3.7 volts, 450 milliamps battery, and extra propellers, screwdriver, main gear, and Allen wrench. Yun, extra charger. Madami na pang charger. Ayun, yung charger. Yung remote. Ayun. Ito yung remote. The usual mode 2. Good thing. Ayun, set tayo. Mode 2 yung dumating. Mode 2 na remote control. Kasi doon sa previous na V911S ko, mode 1 ang hirap kontrolin. So, eto, medyo familiar tayo dito. Okay? And the queen of the night, queen of the day, ayan, yung helicopter mismo. Okay? Let's go ahead. And wow, galing. Sa cable type pa siya.
Ayun. Yeah. Eto. Ganda. Ayan o. Medyo malaki siya ng konti sa V911S. Ang V911S ay nasa 245 cm lang yung yung haba niya. Ito ay 200. Ayan o. 270 mm. Kunin ko lang yung V911S. Tingnan natin kung ano kung gaano kahaba to. Ayun, ito. Yan lang natin. Ayan. Mahaba lang ng konti. Parang mga 1.5 inches yung V930. Saka medyo malaki ng konti. Ayan o. Medyo malaki siya ng konti. Yung canopy niya medyo malaki ng konti. Yung propeller, tingnan natin. Almost parehas yung propeller niya eh. Yung propellers niya almost the same yung length. Okay, so dito muna tayo, focus muna tayo sa V930 kasi ito yung bagong dating. Ito yung bagong apple of the eye ko. Okay, pahinga ka muna. V911S. Ayan, may kapalitan na to. Okay. So, tingnan natin. Let's open the canopy. Tingnan natin kung ano nasa loob. Ayun, dalawa. Ayun. Teka. Oo, brushless motor siya. Oh. Galing. Ayun, brushless motor siya. Ito pala yung fixed pitch. Ano? Fixed pitch, brushless motor. Hindi siya yung bumabalik-baliktad. Ano? Okay, let's try the maiden flight. Try natin. Try ko pala. Hindi natin. Hindi ko nababasahin yung manual. Bahala na. Magiging maingat lang ako kasi maiden flight lang naman. Tingnan ko lang. Maiden flight natin. Ba, hindi ko na may balik. Ayun. May butas na maliit doon. Hindi ko na may balik. Yun. Ayun, pumasok. Pumasok din sa wakas. And then, ayun, pumasok na. Ayun, pumasok din. Ayun, okay. Let's have a maiden flight.
batteries. Kailangan ko ng 6 batteries. AA. Meron ako dito. Lagyan natin ng 6 na batteries. AA. Maiden flight lang to, bukas yung full flight. Oh. Aba, nagkaagad. Sabi muna natin ito. Okay, maiden flight. Low rate lang. Nasa loob lang tayo ng bahay. Okay. Maiden. Hover pa lang. I-hover pa lang siya. Yun. Ang lakas ng makina niya. Oh. Ang lakas ng rotor niya. Ang lakas. Hirap. Ang lakas na rotor niya, brushless. Iba talaga pag brushless. Pero parang hindi siya umaangat. Parang hindi tumataas. Lobat na.
Okay, that's it. Yan muna.